This can help prevent premature aging and keeps the skin looking youthful. That can help protect and rejuvenate the skin. 60 ml distilled water and green tea. Green tea, rich in antioxidant, natural exfoliation, brightening, and moisturizing, and perfect for all skin type. Green tea contains vitamin E to help hydrate and nourish the skin. Ilalagay ko nga muna ito dito bandang gilid pagkatapos kumuha ulit ako ng malinis na paglalagyan. At naglagay rin ako dito ng rice flour po. 2 tablespoon. Ang rice flour, natural exfoliate na rin to na nagbibigay brighter, smoother, lalo sa ating mga balat. Tumutulong din ito lalo sa oil control. Kasama na rin ang pagkaroon ng acne prone at tumutulong magbigay brighten lalo sa mga dark spot at hyperpigmentation. Marami itong benefit. Katapos, yung green tea ating binabad, maglagay lamang dito. Dahan-dahan ko nga itong itatansyahin hanggang makuha ang tamang texture niya. At habang hinahalo ko nga ito para makita ang texture na ating kakailanganin, maglalagay tayo dito maya-maya ng pinaka green tea leaves. Perfect itong gamitin, maganda sa balat na nagbibigay makinis, malambot, cooling effect at refreshing. Higit sa lahat, mini-maintain nito ang stay hydrated at moisturize ng balat natin. Mas pinoprotektahan nito ang balat natin lalo sa palatandaan ng pagtanda ng ating kutis. Dahil sa katangian na meron ng dala ang green tea kasama ng rice flour at yung coconut oil. Spoon coconut oil ang aking inilagay na tumutulong mag-lock ng moisture at hindi dryness ang balat natin, kasama na rin ng sangkap na ating mga ginamit. Dahil sa mga benefits na meron itong dala sa mga sangkap na ginamit natin, pinapanatili nitong hydrated, nourished at malambot sa pakiramdam lalo sa ating mga balat. Nasa simpleng pamamaraan na ito, mapoprotektahan ang ating balat na maging looking youthful. Can protect the skin, the appearance of wrinkles and fine lines. Sa paggamit at pag-apply nito, imas lang sa buong mukha. (15 to 20 minutes) ibabad. Mini-maintain ito ang lock of moisture, refreshing at cooling effect. Anti-aging na rin ang cream na ito dahil sa dala ng green tea. Thanks for watching, guys!